ngayon guys is tapos na tayo sa paglilinis sa kwarto ko. So as you can see, yung ginawa po nating Alpha Gina, yung ginawa po nating DIY na curtains, and yes, ipapakita ko po sa inyo kung ano ba yung ano natin nakukuha. So ito talaga guys is ginawa ko ito kasi may nakita ko sa TikTok na mga ka-fresh, no? Pag ganito daw yung niyo, yung pintuan daw ninyo, and then kung siya, pag tingin nyo na talaga siya, maliit lang siya. So dapat guys yung talaga niya dito. So dapat talaga natin siya pa sa itaas pa. And then para hindi siya malitingnan, dapat yung yung haba ng kurtina is paano dito talaga guys, dito sa floor mga ka-fresh, no? So ngayon is parang talaga siya, nakaka-attract talaga. Basta lagyan mo lang yung tema, yung basta lagyan mo lang yung yung theme, or dapat na free talaga siya sa kulay ng kwarto niyo. So since nilagyan po natin dito ng ng royal blue, and then dito naman tayo sa yes, ngayon is ito, nilagyan ko rin siya ng royal blue. So kaya talaga ka-fresh, no? Hindi pa talaga siya tapos. And then dito nga side is lagyan ko pa siya ng pa dito mga ka-fresh, ng parang lang, wallpaper. So since ngayon is wala pa tayong puhunan, so kailangan talaga natin mag DIY katulad nito. So yun na. So guys, if meron kayong suggestion for the next vlog, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe, and then guys, huwag nyo kalimutan rin sa pag-comment kung ano masasabi nyo sa ginawa kong content today. So mabad or mag-good comment man, wala akong paki, basta yun lang. Thank you guys for watching, and have a nice day, and keep safe, and enjoy your day. Bye bye.